Hello lovely people! Happy Thursday! Vlogmas Day 4 na tayo guys! So, Merry Christmas! At today, maglalaba ako ngayon guys. So, samahan niyo ako na maglalaba dahil medyo marami-rami na ang ating mga labahin. So, nakapaglinis na din ako, nakapag-prepare na din ako ng pagkain ni Lola, at saka kumain na din siya. Tapos na siyang kumain ng kanyang breakfast at ako hindi pa ako nakapag-start dahil maglalaba muna ako. So, samahan niyo ako. Pupunta tayo ng 3rd floor. So, tara! Let's do it again. Maglalaba na naman tayo. Akyat na tayo sa taas. Memoriful yung aking phone. My goodness. Kailangan ko na mag-delete ng ibang mga videos. So, ganito po yung aking tirahan dito sa Taiwan. Ito yung kwarto ni Big Brother. Ito ang kwarto ni Big Sister. Ni Family Host. So, walang natutulog dyan sa kwarto ni Big Brother kasi doon siya natutulog sa bahay ni Lola. So, dito na tayo. Ayan. Naganda na ako dito sa lighting sa bandang doon. Oh. Maganda siya. Before that, ay sinampay na ni Cheche yung aking labahin. Lilinisan ko muna to guys ng tubig bago ako magsa-start mamaya. Dinala ko lang tong gamit ko dito, mga damit ko para hindi ko na dadalhin mamaya. Start! Ito guys, yung aking labahin. Ayan. Okay. Eto, tutupiin ko pa yan. Magbe-breakfast! Let's breakfast! Guys, breakfast tayo. So, I'm having alas 12:30 na guys. 1:45 na siya guys. Breakfast tayo. So, I'm having Milo and meron akong pancake dito. Kiwami pancake. Ayan, ito siya guys. Ayan. So, nag-prepare ako guys or naglaga ako ng mais at saka itlog para mamayang lunch. Yun lang yung aking ila-lunch mamaya. Pero may kanin ako doon na konti lang. At saka mais. Yun. Kain tayo guys. Yummers. Family Mart ata to. Oo, Family Mart. Sarap. Don't mind the background guys ha, kasi ganyan talaga yung aming kusina. Sarap siya. Pag ako ang nagmamilo guys, or hindi naman ako nagkakape kasi half lang talaga. Minsan nga hindi pa yan half, konti lang kasi hindi ko naman siya maubos. Ito yung aking breakfast guys. Ayan. Milo at saka pancake. Ayan. Kain. Okay. Start na tayo maglaba guys. Alam niyo, ang sikip nito sa akin ngayon. Ito oh. Kaya nagpapababa siya kasi lumalaki na yung dito ko. Maganda yung pants na to. Gusto ko kasi fit na fit siya sa akin. No? Tapos yung sakto lang talaga ang pagka-fit dito sa aking legs. At sa aking puwet. Gusto ko to guys. $100 lang to. Nag-sale kasi. Uunahin ko muna to. Oh my gosh.
tutupi na guys. Magtutupi ako ngayon. Habang nag-aantay ng aking mga labahin. Inuna ko muna yung bedsheet ko. Bago yung mga damit ko kasi para magamit ko siya mamaya. Sana lang talaga matuyo siya mamaya. So, yun. Nandito na yung aking mga tutupiin. Paborito ko to guys. Panglamig. Bigay ito ng aking employer before. Yung una ko talagang employer. Gusto ko pa naman tong ano na to, tong damit na to, kaso lang nalagyan siya ng kulay red. Sayang. Gusto ko talaga to siya. Playboy. Playboy! Medyo busy tayo today kasi marami tayong ganap. Ito, first time ko itong sinuot. Ayan. Noong Sunday na anniversary ng FBCFI. Kasya pa siya sa akin guys ha. Last year ko pa itong last year ko pa ito binili eh. Tapos, ngayon ko lang siya sinuot. Ayan. For any occasions, ganon. So, yun. Maganda to guys. Pwede ito pang lamig. Ayan o. Nagandahan ako nito. Ginamit ko na ito itong Sunday. Kaya, sobrang lamig doon sa Sensyo. Kaya nagamit ko ito nung Sunday. Tapos, nung nasa Taichung na ako, hindi naman masyadong malamig doon sa Taichung. Nabili ko to siya sa Shopee, guys. Ang ganda. May video ako nito eh. So, ililib ko lang sa taas yung video na yon kung saan ko to siya nabili. At sa description box, nilagay ko yun doon. Yes. Guys, nalagay na natin ang ating last batch na labahin. So, magla-lunch na kami ng aking alaga. Dahil, anong oras na ba? Mag-aalas 3 na ng hapon. Oo, kasi umakyat ako kanina. 2:50 in the afternoon. So, it's time to lunch na. Nakapag-prepare na din ako ng aming lunch. Bale, inuna ko lang yung labahin namin. And, kakain na kami. We are all good.
guys, it's time to sampay na talaga sa last batch. Nakakaloka. Nakakaloka. Alright, tapos na tayo guys sa pagsampay. Hapon na guys, alas 4 na. Ngayon na tayo nakatapos magsampay, maglaba. So, alright, tapos na tayo guys. Ang lamig sa labas. Ang lamig-lamig. Grabe. Yung kamay ko, oh. Freezing. Hi guys, good evening. So, tapos na ang ating work at nakaligo na din ako guys. Very obvious. Nakaligo na ako at nakapag-skincare na din ako guys. Ayan. At yun, 10:50 na dito sa Taiwan. 10:50 PM. Ayan, magsastart na ako guys mag-edit ng Vlogmas Day 4 natin. So, bukas yun. At hindi ko alam kung anong oras. Pero, stay tuned guys. At gusto ko lang batiin yung aking classmate na si Alvin, si Dax Vlog. Ayan, si Engineer Alvin. May YouTube channel po siya guys, Dax Vlogs. Please subscribe guys. Ito yung kanyang YouTube channel. So, please subscribe. So, supporteran po natin ang aking classmate. Ayan. At isa-shoutout ko na rin yung mga kaibigan ko na very supportive all the way from Dubai. It's Vane at AJDJ Vlogs. Ayan. Thank you so much guys for all your supports. Ayan, thank you very much. Lahat talaga sa premiere ko, andyan talaga sila guys. Present talaga sila guys. So, I really appreciate it. Merry Christmas sa inyong dalawa. At sana magkita-kita tayo one day. Ayan. So, thank you guys. At yun, isa-shoutout ko na rin yung mga kaibigan ko dito sa Taiwan, mga vlogger dito sa Taiwan. So, Merry Christmas guys, and that's it. God bless you all guys. Mag-ingat po tayo lagi. Stay safe and God bless you all. So, sana guys, nag-enjoy kayo sa panonood. Please subscribe if you haven't already. Please like kung nagustuhan nyo tong video na to. And comment down below kasi na-appreciate ko talaga lahat-lahat yun. So, yun guys. Mag-ingat po tayo lagi. Stay safe and God bless you all. See you soon. See you bukas. Bye! Mwah.